What's inside my luggage? Reusable daily protection mask. This one. Excited! And then guys, meron din akong baon na dalawang filter. So I love this mask. May filter siya. Napapagtan siya guys. So, tissue, wet tissue, alcohol, hand sanitizer, and face shield. First, mga gadgets guys. This one. Ito yung kanyang bat. So kapag charge na siya, kulay green naman yung kanyang color. And then, pag travel ako, na meron akong power bank. Extra power bank. So, these two. So guys, medicines, yung mga basic lang sa sakit ng ulo, pag nahihilo, sakit ng tiyan, kung may mga existing pa kayo na iniinom ng mga medicines. I have my makeup kit, guys. Skin Defense multi-lotion from the Body Shop. From the Body Shop. It's SPF 50. Sa face mo lang siya lalagay. After ng makeup. Or, yeah, after ng makeup. So guys, so meron din akong hand cream. Ito yung makeup kit ko. So, nandito yung lahat. Nivea. So, this one is 0% alcohol. Pangalis ng makeup. So, I always have this one. Secret Wish. Mabango to, guys. Guys, I always have this Johnson baby lotion, small and big one. Ito talaga yung lotion ko kapag nagkaka-allergy. Yan. This one. I have also a bag. Ginagamit ko kapag sa mga nagamit ng mga damit, dito ko nilalagay. So, nafo-fold siya. So guys, ito yung luggage ko. Favorite ko tong luggage na to. 5 years na to siya sa akin. So, nabili namin siya sa Hong Kong. Yan. Ang ganda niya guys. At matibay. Sulit ang gulong niya guys. So, ang tibay niya, guys. From Hallmark. Hallmark. Actually, yung kasabayan nito, wala na, sira na. Sira na yung gulong. What I like about this, you know, narorotate yung gulong niya. Yan. So, hindi ako nahihirapan kapag dala-dala ko tong luggage na to. So, open na natin siya. Yan, this Hallmark Design Collection.
Ang ganda ng design niya. Kaya ako siya nagustuhan. So, this space, dito ko nilalagay yung napkin. You know. For sakali yan. Meron akong napkin. Tapos, this space, meron din siya. May space pa. And I also have my bag. Mini bag. Mga toothbrush. Ganun. Ito yung last time na travel namin sa Batis, Aramin. So, kompleto na siya, guys. The sanitary kit. Meron din ako payo. I've done na sa mga personal na products, personal essentials.